So, welcome back again sa akong vlog. So, today, I will be changing my hairstyle to from straight to kulot sa curly hair. So, wayan ako umangay ba ko or di ba bulbul akong buhok tanahon. So, mo na ang mga materials gamiton. So, ang para kulot, para gagmay ang resulta. So, this is what you call hair curler. And also, natay medisina. Ang brand na ni Pagoda kay siya pagod ako dili. And another one is actually combine ni siya para mo epekto sa imong hair. So see you later sa transformation sa akong hair.
result, kung unsay resulta ani, kung makulot pa yun na siya. Relax. Wow. My hair now. Yay. Ang kulot pa siya. Thank you.